Sa paglipas ng oras ng labanan, halos hindi na kontrol ng kultong grupo ang mga nangyayari. Mabilis kasing nababawasan ang kanilang pangkat dahil sa ginagawa nila Pio Carpio. Sa pagpapatuloy ng kanilang labanan, doon unti-unting napagtatanto nila Gonzalo na hindi pala ordinaryong tao ang mga miyembro ng kulto. Karamihan sa mga ito ay merong dugo ng engkanto o di naman kaya'y dugo ng mampabarang. Dahil sa mga napansin nila Gonzalo, mas pinag-igihan pa nila ang kanilang pag-iingat. Ang pinuno ng kultong grupo piniling makisali na rin sa labanan. Sa pagsuot nito ng kalambiging nais kunin nila Gonzalo, halos biglang nag-iba ang ihip ng hangin sa paligid. Bigla na lamang nagsiangil ang mga kulto na para bang merong pumasok na demonyo sa kanilang katauhan. Agara naman itong ipinagbigay alam ni Gonzalo sa grupo ni Pio Carpio upang maalarma ang mga ito sa mga nangyayari. Tio, ramdam kong hindi maganda ang mga susunod na mangyayari. Mag-iingat kayo, Tio Carpio. Dahil sinuot na ng pinuno ng mga kulto ang kalambing hinahanap ninyo. Wika ni Gonzalo nang makalapit ito kay Pio Carpio. Dahil sa mga narinig noon ni Pio Carpio, inutusan nito si Gonzalo na ipagbigay alam din sa iba pa nilang mga kasama ang kanyang mga nasilayan. Kahit abalang-abala at punong-puno ang mga kamay noon ni Gonzalo ng mga kalaban, pinilit niyang mapuntahan ang iba pa nilang mga kasamang albularyo upang ipagbigay alam ang kanyang mga nalaman. Hindi rin kasi pwede nilang ipagsawalang bahala ang pinuno ng mga kulto dahil sa agimat na taglay nito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ang nakalapit sa kinaroroonan ng mga albularyo ang pinuno ng mga kulto. Bigla nitong hinawakan ang isang kasama ni Gonzalo at agaran din itong ibinalibag sa lupa. Nang masipat ito ni Gonzalo, bigla din niyang tinulak ang pinunong yon upang mailayo ito sa kanyang mga kasama. Ang buong akala noon ni Gonzalo, makakaya niyang makipagbuno sa kultong yon, pero nang akmang hihilahin na niya ito, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang itinatago nitong puwersa. Halos magkasing lakas na sila ng kultong yon na siyang labis na ikinagulat ni Gonzalo. Dahil sa nahawakan niya na ito, pinili niyang ipagpatuloy na lamang ang kanyang nais gawin sa kulto. Habang hinihila niya ito papalayo sa kanyang mga kasama, marami namang kaanib nito ang pilit hinahabol si Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na ngang nakawala ang kultong yon sa pagkakahawak ni Gonzalo. Agad din naman siya nitong sinunggaban na siyang naging sanhi upang gumulong silang dalawa sa talahiban. Habang nakahiga sila Gonzalo sa talahiban, pilit hinahawakan ng kulto si Gonzalo sa leeg nito. Hindi naman yon pinapahintulutan ni Gonzalo, gawa ng kaya siya nitong sakalin hanggang mamatay kapag ito ay kanyang hinayaan. Dahil sa papalapit na ang ibang mga kasama nitong mambabarang, agaran din naman nagpumiglas dito si Gonzalo upang makatakas. Nais niyang unahin ang mga galamay nito upang wala nang sagabal sa kanyang nais gawin sa pinuno ng mga kulto. Nang makapumiglas na doon si Gonzalo, kasabay nito ang pagsugod niya sa mga mambabarang na siyang mga opisyales ng pinuno ng kulto. Agara niyang pinagtatapyas ang mga ulo nito na siyang naging sanhi ng kanilang kamatayan. Ang iilan sa mga mambabarang nakapagpalipad pa ng mga salot bago ito tuluyang namaalam sa mundo. Ang mga albularyo namang kasama noon ni Gonzalo
ay patuloy pa ring pinapatay ang mangilan-ngilan sa mga kultong patuloy na lumalaban. Si Pio Carpio noong mga oras na yon, abalang-abala rin sa pakikipaglaro sa mga kaharap niyang may sapi ng engkanto. Napakadelikado noon ng kaharap ni Pio Carpio, gawa ng ang engkantong nakasapi sa mga ito ay isang mataas na uri ng engkantong itim. Kitang-kita noon ni Gonzalo ang mga usok nito na nakapalibot sa mga kalaban ni Pio Carpio. Ayon kay Gonzalo, na yon ang mga kaanyuan ng mga engkanto na sumasapi sa grupo ng kulto. Pero kahit anong gawin nilang paghataw ng kanilang tabak kay Pio Carpio, hindi nila ito nagagawang sugatan. Samantalang si Pio Carpio noon, sa bawat pagtama ng kanyang tungkod sa mga miyembro ng kulto, sipat na sipat ni Gonzalo ang pagkasunog ng usok na nakapaloob sa katawan ng mga ito. Animoy sinusunog ng tungkod ni Pio Carpio ang mga engkantong nakapaloob sa bawat miyembro ng grupo ng kulto. Matapos itong masilayan ni Gonzalo, pinili niyang muling ibalik ang kanyang wisyo sa kanyang mga kalaban. Ang kaharap ni Gonzalo ay isang mambabarang at ang pinuno ng mga kulto. Nag-aangil ang mambabarang na yon habang tinititigan si Gonzalo, samantalang ang pinuno naman ito ay unti-unting namumula ang mga nanlilisik nitong mga mata. Halos hindi na noon maunawaan ni Gonzalo ang mga nangyayari, gawa ng wala namang bahid ng pagiging aswang ang taong yon. Marahil ay, yon ang isa sa mga abilidad ng kalambiging sinasabi ni Pio Carpio na siyang nakakabahala sa mga nagmamay-ari nito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumaas ang kaliwang kamay nito na para bang merong uusling hindi kanais-nais na bagay sa balikat nito. Dahil sa mga kakaibang nangyayari sa pinuno ng kulto, piniling magmasid na muna ni Gonzalo. Nasisipat niya kasi ang kalambinging suot nito na merong panakanakang lilang usok na lumalabas. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Gonzalo nang magsisisigaw na ang lalaking yon. Animoy nakakaramdam ito ng labis na sakit sa kanyang kaliwang braso. Habang namimilipit sa sakit ang pinuno ng kulto, nananatiling nakabantay lamang ang mangkukulam at mambabarang na kasama nito. Sa pagtahimik ng lalaki, doon na nag-umpisang makaramdam ng kaba itong si Gonzalo. Hindi man kasi nag-iba ang kaanyuan ng pinuno ng kulto, kitang-kita naman niya ang demonyong nakapaloob sa katawan nito. Halos maikukumpara mo ang demonyong yon sa isang kambing na kahawig ng anyo ng tao. Ang mukha nito ay sa kambing at meron itong mga balahibong nagsisitalasan. Meron din itong malapaniking pakpak at mga paang kahawig ng tao. Kahit nasa espiritual na estado ang demonyo, kitang-kita pa rin ito ni Gonzalo. Doon napagtanto ni Gonzalo na magiging seryoso na ang labang magaganap. Ilang minuto pa ang lumipas, agaran din namang lumapit si Pio Carpio sa kanyang kinaroroonan. Paglapit ni Pio Carpio, nagwika ito ng, Ako na ang bahala dito, Gonzalo. Huwag mo nang labanan ng demonyong yan. Baka dumating sa puntong pati ikaw ay mahulog sa tentasyong patibong nito. Hayaan mong ang purong liwanag ang kumaharap sa purong kadiliman. Dahil sa mga narinig ni Gonzalo, pinili niyang magpakalayo-layo sa pinaglalabanan ni Pio Carpio. Hindi niya kasi maipagkakaila na ang kalambinging tinataglay ng pinuno ng grupong kulto ay patuloy siyang tinatawag. Halos sa bawat pakikipagbuno niya sa lalaki, kinakausap siya ng kalambigi. Aminado noon si Gonzalo na habang nakikipaglaban siya,
ay nangingibabaw sa kanyang katauhan ang tukso ng demonyo. Nang tuluyan ng makalayo si Gonzalo, pinili niyang tulungan na lamang ang ibang albularyo na abala sa pakikipaglaban sa mga kultong iilan na lamang ang bilang. Nang tuluyan na nilang malipol ang grupong yon, pinili nilang panoorin ang nagaganap na labanan sa pagitan ni Pio Carpio at sa pinuno ng kulto. Kahit nalipol na ang lahat ng mga kaanib nito, wala pa rin sa isipan ng pinunong yon ang umatras sa labanan. Buong lakas nitong hinaharap si Pio Carpio nang walang takot na nararamdaman. Si Pio Carpio naman noong mga oras na yon, ibinabana ang kanyang panlalaking sayang kasuotan upang seryosohin ang labanan. Doon nasilaya ni Gonzalo sa unang pagkakataon ang simbolo ng kanilang pangkat na pinamumunuan ni Cedes. Hindi niya mawari kung ano ang ibig sabihin ng simbolong kanyang nasilayan na nagbigay sa kanya ng napakaraming katanungan. Dahil sa mga nakita ni Gonzalo, hindi niya mapigilang magtanong sa mga kasama ni Pio Carpiong albularyo. Manong, para saan ho yung simbolong nakaukit sa likod ni Pio Carpio? Tanong ni Gonzalo sa isa sa mga kasama nito. Yan ang selyo ng bawat pinuno ng aming grupo. Sa iba't ibang panig ng lugar, merong isang pinunong may tatak ng simbolong ibinilin sa amin ni Ginang Mercedes. Ang simbolong yan ay nagpapahiwatig ng kaligtasan at pananampalataya ng pinuno ng samahan. At para sa aming samahan, ang pagkakaroon ng ganyang simbolong iniukit sa likod ay hindi matutumbasan ng kahit ano pang bagay sa mundong ito. Yan ang pinakamataas na selyong maaari naming matanggap sa grupong pinamumunuan ni Ginang Cedes. Sagot nito. Nang marinig ito ni Gonzalo, agad niya namang ibinaling ang kanyang wisyo kay Pio Carpio. Hindi siya noon tumitingin sa labanan, bagkus ay tinitingnan niyang maigi ang simbolo upang basahin ito. Habang patuloy sa pagtitig si Gonzalo sa simbolong nasa likod ni Pio Carpio, unti-unti siyang nakakaramdam ng pagkahilo. Dahil sa ganoong karamdaman, pinili niyang ibinaling ang kanyang paningin sa labanan. Halos masuka na kasi siya noong mga oras na yon dahil sa bilis ng pag-ikot ng buong paligid. Sa pagsipat ni Gonzalo kay Pio Carpio, kitang-kita niya ang ermitanyo na seryoso sa ginagawa nito. Pinaikot-ikot nito ang tungkod sa ere na parabang naghahanap ito ng tiyempong umatake. Ang pinuno naman noon ng kulto, dahan-dahang umiikot sa kinaroroonan ni Pio Carpio. Ilang minuto lang ang lumipas, bigla itong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Paghataw ni Pio Carpio ng kanyang tungkod, nasalag ito ng kalambiging nasa kaliwa nitong braso. Sa pagsalag ng lalaki, bigla itong ngumisi at nagwika ng, Sa tingin mo, makakaya mong talunin ang isang demonyong nakaluklok sa isa sa pinakamataas na hinarkiya ng aming uri? Sa tingin mo, tao, makakaya mong makaligtas sa aking bagsik kahit hindi ako nasa tunay kong kaanyuan? Kaya kong pumaslang ng mga hamak na tagasunod ng amang aking tinalikuran. Tama ka. Hindi kita magagapi pero kaya kitang ibalik sa impyerno. sagot naman ni Pio Carpio. Naku naman, tanda. Hindi ako kayang hawakan ng impyernong sinasabi mo. Dahil ako mismo
ang kinakatakutan ng impyerno! Sagot naman ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, bigla itong lumayo sa kinaroroonan ni Pio Carpio at muling sumugod sa kanyang kinaroroonan. Kahit napakabilis at liksi ng demonyo, kaya namang makipagsabayan dito ni Pio Carpio. Sa pagtagal ng kanilang pagbubuno, halos magningas na ang apoy ng kanilang mga armas sa pakikipaglaban. Ang tabak na hawak noon ng pinuno ng kulto ay halos yumupi na dahil sa pagtama nito sa tungkod ni Pio Carpio. Ilang minuto pa ang lumipas nang akmang susugod na ang demonyo kay Pio Carpio. Bigla na lamang itong tumigil sa kanyang paggalaw. Animoy, merong humawak sa lalaking yon na siyang pumigil sa paggalaw ng katawan ng pinuno ng kulto. Dahil sa mga nangyari, wala nang nagawa ang demonyo kung hindi magsisisigaw na para bang nawawalan na ito ng sariling bait. Habang nagsisisigaw ang lalaking yon, pinili ni Pio Carpiong lapitan ito habang merong inuusal-usal. Kasabay ng paglapit dito ni Pio Carpio ay ang pagbunot nito ng kalambing nakasuot sa kanyang kaliwang kamay. Nang mabunot na ito ni Pio Carpio, kitang-kita mismo ni Gonzalo ang pagsabay ng balat nito sa kalambinging kumapit sa kanya. Animoy ang kalambiging yon ay sumuot sa kanyang kalamnan na siyang nagpahirap kay Pio Carpio sa pagkuha nito. Sa pagtanggal ng kalambiging nasa braso ng lalaki ay ang pagkawala din ng demonyong nakapaloob dito. Animoy ang paninginoon ni Gonzalo sa demonyong nakapaloob sa lalaki ay hinigop ito ng kailaliman ng lupa. Matapos mawala ng demonyong nakasapi sa lalaking yon, agad din naman itong nakawala sa pagkakahawak ng gudor. Tama kayo ng hinala. Ang nagpapigil sa demonyong makagalaw ay ang naging kaibigan ni Lola Astring na minana ni Pio Carpio. Sa sobrang lakas ng sabulag nito, kahit demonyo, hindi ito mararamdaman kung abala ito sa pakikipaglaban. Maging si Gonzalo noon, huli na nang malaman na gudor pala ang nakahawak sa lalaki. Kasabay ng pag-alis ng pagkakahawak dito ng gudor ay ang paghandusay ng pinuno ng kulto na nanghihina. Panay din ang paghawak nito sa kanyang brasong tinanggalan ng kalambigi dahil sa sakit na nararamdaman nito. Matapos yan, agaran din itong nawala ng malay. Si Pio Carpio noong mga oras na yon, nananatiling nakatayo sa harap nito at nag-iisip ng kanilang magandang gagawin sa buong pangkat ng kulto. Sa isang gabing dumaan, nalipol nila Pio Carpio ng pangkalahatan ang lahat ng miyembro ng kulto. Paghawak ni Pio Carpio sa leeg ng pinuno ng kulto, doon niya napagtantong wala na pala itong buhay. Nakadilat ang mga mata nito at nakalabas ang dila nang inihiga nila ito sa lupa. Marahil ay sinabay ng dyablo ang kaluluwa nito sa kanyang pagbalik sa impyerno. Hindi ko man maisip ang parusang kahaharapin ng kaluluwa ng katawang ito. Pero sigurado kong walang katumbas na paghihirap ang kanyang tatamasin sa impyerno. Wika ni Pio Carpio. Hindi naman noon umimik ang kanyang mga kasamang albularyo, gawa ng pagod na ang mga ito. Ang kalambiging hawak-hawak ni Pio Carpio ay pinili niyang isilid sa isang lalagyan ng napakaraming pananggang usal. Sa paglipas ng oras, inilibing nila Gonzalo ng sabay-sabay ang lahat ng mga taong napaslang sa digmaan. Bago pa man sumapit ang umaga, nakapagpahinga na sila Gonzalo at ang kanyang grupo sa paanan ng bundok.
Hindi na muna nila piniling bumalik sa pinag-iwanan nila ng kalabaw, gawa ng halos hindi makalakad ang iilan sa mga kasama ni Gonzalo dahil sa sobrang pagod. May mga tabak din silang kinuha sa lugar na yon na siyang kanilang gagamitin sa kanilang paglalakbay patungo ng Siraway. Gonzalo, bukas na bukas, muli nating uumpisahan ang ating paglalakbay patungong Siraway. Nais mo bang sumama? O mas pipiliin mong bumalik na lamang sa inyong tahanan? Tanong ni Pio Carpio. Sasama ho ko, Tiyo. Nais kong makita si Dadoy upang makausap ko ito ng personal. Marami akong itatanong sa taong yon dahil sa palagi itong bumibisita sa aking isipan. Sagot naman ni Gonzalo. Matapos nilang makapag-usap, pinili ni Pio Carpiong humiga na muna upang makapagpahinga ng saglit. Kahit malakas ang espiritual ni Pio Carpio, meron pa rin namang limitasyon ang kanyang pangangatawan. Tumatanda na kasi noon si Pio Carpio, kaya naghahangad na din ang kanyang sarili ng pahingang maayos at matagal. Sa pagsapit ng umaga, dahan-dahan nang nagsilakad sila Pio Carpio pabalik sa pamilyang kanilang tinuluyan. May nakita sila noong mga patong gala na siyang gagawin nilang ulam sa umagahan. Pagdating nila sa pamamahay ng pamilyang kanilang tinuluyan, formal silang nagpaalam na makikigamit ng kagamitan ng mga ito sa pagluluto. Matapos nilang makapagluto ng makakain, masaya silang nagsalo-salo sa hapagkainan. Bago sila umalis sa lugar, pinili ni Pio Carpiong magbahagi ng salapi sa pamilyang tumulong sa kanila upang maipakita niya ang kanilang pasasalamat. Masaya naman itong tinanggap ng padre de pamilya na merong ngiti sa kanyang muka. Bago sila tuluyang umalis, pinili nilang painumin na muna ng tubig ang mga kalabaw na kanilang daladala. Sa pag-alis nila sa Sagay, ay ang pagtahak nila Gonzalo ng daan pabalik sa Ulutanga. Sa dagat kasi nila piniling dumaan upang madali nilang marating ang Zamboanga del Norte. Sa paglalakbay nila Gonzalo, hindi na niya muli pang nasilayan ang kalambiging kanilang nakuha. Pagdating nila sa Ulutanga, nagpaalam din naman kaagad si Gonzalo na tutungo sila sa Siraway noong ding oras na yon. Kumuha lang siya ng mga mahahalagang gamit na siyang mapapakinabangan niya sa kanilang paglalakbay. Sa pagbalik ni Gonzalo sa merkado, naroon na ang kanyang mga kasamang naghihintay sa kanila ni Pio Carpio. Sa pag-alis nila Gonzalo, maraming pumapasok sa kanyang isipan sa kung ano ang kahahantungan ng kanilang paghaharap ng taong humahawak sa kabalyerong puti na si Tatay Dadoy. Grabe, sobrang taas ng balahibo ko, no? Grabe, kinikilabutan ako. Hindi ko alam kung ano yung mga susunod na mangyayari, kaya pahintay na lang ako sa episode 24. Yun lang. Salamat.